tomorrow is May 30 and it is my grandma's birthday. So we decided to make a Basque Burnt cheesecake using our air fryer. So here are the ingredients. The cream or the all-purpose cream, the cream cheese, the baking pan, the parchment paper, the 2 eggs and 1 yolk, 1/2 teaspoon of vanilla extract, 1/2 cup of sugar, and 2 tablespoons of all-purpose flour. So, let's get started. So let's start by in a big bowl and cream the sugar and the cream cheese together. Then after mixing, put the sugar. Then add the heavy cream or the all-purpose cream. Then mix it again. Then add the 2 eggs and 1 yolk and 1 at a time. Then add the 1/2 teaspoon of vanilla extract. So next, add the 2 tablespoons of all-purpose flour and make sure you mix it well. So scrape the side to make sure it is mixed well. So in a baking pan, put the parchment paper.
the batter. Preheat the air fryer and put it on 200 degrees Celsius for 10 minutes. Air fry it to 20 to 25 minutes. And it's done! It looks perfect to me. The middle should be wiggly like this. So, let's try it. So good. So I hope you enjoyed this Basque Burnt cheesecake on how to make it in air fryer, and like and subscribe and hit that notification bell. Before I end this video, watch till the end because someone is going to greet Nanay a happy birthday. So here it is. Di, happy birthday! Kumusta na kayo dyan? Kayong lahat, basta sila Joy, Jenny. Kumusta na kayo? Happy birthday! Mag-ingat kayo dyan. Yun lang. Hello everyone. Good morning, good afternoon. Kahit ano pa, kumusta kayong lahat? Nais ko lamang bumati sa kaarawan ng aming kapatid, sa aming kapatid na mabait, si Ate Baby, Felicitasyon Eros, na nasa New York kasama ng kanyang mga anak. Sana naman ay maging malakas ang iyong katawan, ligtas sa anumang kapahamakan, at laging masigla sa lahat ng oras. Kumusta na rin lahat dyan? Ang mga pamangkin, lahat ng mga kamag-anak natin dyan, nandiyan. Kumusta kayong lahat? Nais ko lang bumati na sa kanyang kaarawan. Happy birthday, Ate Babes. Wish ko laging maging malakas ang iyong katawan. Magkaroon ka pa ng maraming kaarawan. Abutin pa natin yung talagang mahaba-habang buhay. At ikay aming iintayin dito, makauwi sa Pilipinas, para dito natin ganapin ang iyong kaarawan. Kasi malayo ka nandiyan ka. Inuulit ko, ha? Ingat ka mabuti dyan. Ingat kayong lahat. Happy birthday again sa iyo. Ingat. Love you. Bye. Birthday to babes. Basta na. Sana na-enjoy na yung araw na ito. Pagpapanusa ka ta. Happy birthday. Stay safe. Hello! Hi, T-Babe! Shaho! Bujoy, Nick, Juju, Nathaniel. Happy birthday, Ate Babes, Lola Baby, Nanay Baby, and the generous sister of all the siblings.
And sa ilang taon ka na nga ba ngayon? 72? Sana bigyan ka pa ng Diyos ng mahabang buhay para makauwi ka pa dito, makapag-celebrate tayo, kasama kami. At para na rin para sa mga anak mo, sa mga apo, kay Uno, kay Juju, kay Nathaniel at kay Feliz. Hangad namin, si Uno na nga una ko na. Hangad pa rin namin na lagi kang malakas yung tuhod mo. Alagaan mong mabuti. At yung medyo konting relax. Lakad-lakad kahit pandemic. Lakad-lakad, paikot-ikot ka dyan sa bahay ninyo para lumakas ang tuhod mo. Malaking bagay yon yung nakakapaglakad-lakad. At ngayon, wala ka nang masyadong isipin, wala ka nang masyadong pag-aalala. Lahat ng anak mo, stable na. Si Janice, happy with her family. Ano pa nga ba mahihiling sa Diyos? Kami, talagang lagi namin hinihiling yung kalusugan mo at kaligtasan sa anumang karamdaman. Lagi kang ingatan ng Diyos, lagi kayong ingatan ng Diyos, at lagi sana yung pagmamahal sa mga anak mo at sa aming lahat ay manatili sa iyo habang binibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na mabuhay na matagal. Happy birthday! Happy birthday, Ate Baby. Yun lang? Yun lang sasabihin mo? Ano yun? Tama na raw yun kasi matipid magsalita. Happy birthday! Si Gigi ang susunod. Ready, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday. Happy birthday, Lola baby. Say, happy birthday, Lola. Haha, Ebola. Okay. Nagmimisa kasi si si Chong eh. Ako muna babate. B, happy birthday. Ilan taong ka na? Ha? Wait lang. Ang wish ko, sana bigyan ka pa ng mahabang buhay at malusog na katawan at magkita tayo. Uwi ka. Uwi ka para mag-reunion tayo. Wait lang ha. Dadalhin ko kay Chong. Sandali. Batiin mo lang si B. Happy birthday. Batiin mo lang, dali. Tapos na. Hindi na, okay na yan. Batiin mo lang. Happy birthday, dali. Happy birthday. Plastic, ako'y bagong gising Dali na, batiin mo na, dali. Short lang yan. Wish mo baby, lang. happy birthday. Ano wish mo? Dali na. Agad na mukha ko. Wish ka. Oo. Ano wish mo kay Ate Baby? Ang wish ko sa birthday mo, sana ay siyempre, umaba pa ang ating buhay at magkaroon pa ng maraming birthday. Oo, tsaka yung maging malusog yung pangangatawan mo dyan. Lalo na ngayon, nung panahon ng pandemic, maging maayos at Malayo sa maging safe. Alam ko naman na matindi naman ang Pfizer diyan, pero iba na yung di ba? Okay. Nasa sa atin ng Panginoon. Okay, yun na lang. Happy birthday, B! Happy birthday and God bless! God bless. Okay. Happy birthday, Lola Baby. Mag-iingat po kayo palagi. Wish you good health and more birthdays to come. We love you and we miss you. Happy birthday, Nana. Thanks for taking care of me and Juju. We love you. Mama Chop Chop. Wait for your Louis Vuitton. Hi guys, back and birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay.
miss you, Nanay. I love you. I love you, Nanay. I love you. I love you, Tita. I hope you enjoy your day. I hope you enjoy your birthday. Ikaw yun.